Marami mga ganyan eh, na yun lang naman yung kaya nila. May mga taong ganyan, ang ugali lang. Sabi ko nga eh, napakadali. Mas madaling manira kaysa gumawa. Eto na tayo muli mga utol. Eto medyo marami nag-request sa akin itong ano na to, kanta na to. Marami ako nakikita sa comment section at siya sa mga sa page ko. Etong kanta na to hindi pa natin napapakinggan dahil plano ko nga talaga i-review simula nung lumabas. At medyo nagkaroon lang tayo ng ano, medyo matagal na. Nagkaroon lang tayo ng mga dapat gawin at mga inuunang bagay bago i-review. So, pero plano ko talaga i-review. So, ang title ay Tagumpay from Malupit and 6th Threat. O, kilala ko si Malupit dahil kasama ko po siya sa Flip Top Battle League. So, taga Davao din to. At si 6th Threat, syempre, alam nyo na. Mula sa grupong 3 DIGITZ. So, ang... Teka lang. Tama. Baka hindi natin na... Baka hindi ko kasi nai-video yung ano, yung screen capture, no? Ng laptop. So, base doon sa pangalan, no, sa title pa lang na Tagumpay, eh, alam natin na inspirational tong kanta na to, Tagumpay. Alam natin, pwedeng kung ipusta yan. Inspirational to, 100%. So, uploaded to sa Malupit K Records, filmed by Square Nights Creatives. So, shoutout sa inyo. Ano ba? Ayun pala, shoutout pala sa Prime Vapors, no? Shoutout sa Prime Vapors. Yung mga gusto mag-vape dyan at magnuminto na sa pag-iyosi, eh, kontakin nyo ang Prime Vapors. Nasa ang office nila, eh, nasa ang shop o ang office nila, eh, nasa Gloria Diaz Street lang sa Las Piñas, sa BF Resort sa Las Piñas City. Tapos ilalagay natin yung link ng Facebook page nila. At sa mga gusto magpa-ads, magpalagay ng ads nila dito, eh, may available pa po tayong slot. So, mag-PM lang kayo sa mga pages ko. Nandyan sa baba. Sa Randy Boy Palma, o kaya sa Target Achilles, o kaya sa Real South Pride Production Page. Nandito lang sa description ng video na to. Happy anniversary pala. Happy 52nd anniversary sa lahat ng Traskilyon sa buong mundo. Pinabati ko kayo. May nilabas akong kanta. Kasama ko si Elvis, si Magat, si Sorhenyo, at si Chesta. Supremong kapatiran. Utol, ayan yan. Tapos, shoutout sa Katropar channel sa YouTube. Check nyo yung channel na yan dahil yung para sa mga baguhan, aspiring rap artist. Eh, ito pong Katropar na channel. Eh, ito sa chance nyo at tumutulong po sila sa mga bagong rap artist na sumisibol o pasibol o mga nangangarap. So, check nyo yan kung gusto nyo magano, makipagtulungan kayo, mag-comment kayo, mag-PM kayo doon sa Katropar na channel. Ilalagay na yan yung ano. Ayan yung picture, no? Yung profile pic nung mismong channel. Katropar channel sa YouTube. Marami pong tinutulungan yan ng mga bagong artist at marami silang mga movements. Alam ko, nagra-rap battle din sila. So yun, check nyo yan bago tayo dumako dito. And sige, tuluyan na natin to. Tagumpay by Malupit and 6th Threat. Papakinggan na natin mga utol. Kung mapapansin natin yung simula, no? Doon pala sa simula magkakaroon ka ng idea kung anong nilalaman ng kanta. So binubuli siya, no? Bilang rapper, binubuli sila ng mga ibang kapwa lalo rin na rapper. So normal yan, marami nangyayaring ganyan. Isa ako sa mga dumanas niyan na binubuli ng mga... Hindi naman, hindi ginaganon ha, pag hindi kasi sasagal pa. The joke, hindi ginaganon, walang gumanon sa akin, no? Walang gumanon sa akin na nagsisimula. Pero yung mga nakakarinig ka ng mga paninira at mga kasiraan, no? Mga kung ano, no? Mga pinagsasabi sa'yo sa dahil nagrarap ka rin, no? At ang masakit niyan ay mga kapwa mo pa rapper. Yung pinag-uusapan ka sa likuran, yung mga ganun, mga tipong ganun, maraming gumaganon, lalo na pag nagsisimula ka. Eh, hindi naman nawawala yan. Kahit pa sumikat ka, magkapangalan ka, hindi nawawala pa rin yan. Pero tuloy na natin. Tagumpay lang siyang mag-iingay. Huwag maingay kapag naghihimay. Hahayaan na tagumpay lang siyang mag-iingay. Huwag maingay kapag naghihimay. Tagumpay lang siyang mag-iingay. Huwag maingay kapag naghihimay. Hahayaan na tagumpay lang siyang mag-iingay. Ihip ng hangin, para yatang di pabor sa akin. Kinaya bawat pasanin, pero medyo may pagkaalanganin. Sa bigat di mo kayanin, pagsubok na inihain. Sapagkat may panalangin, bagamat sa lahat may dapat panggalangin. Di sapat at kukulangin, kung ikaw ay gugulangin. Ang sagot sa mga dalangin ay biglaan ka nalang gugulatin. Ang sagot sa mga dalangin ay biglaan ka nalang gugulatin. Simula umpisa niya at parang sinasabi niya yung mga pagsubok na napakahirap, no? Na parang minsan mag-aalinlangan ka na, magda-doubt ka na sa sarili mo kung tutuloy mo pa ba dahil sa sobrang daming pagsubok, sa sobrang hirap pasukin nung gusto niyang pasukin na larangan. Kaya lang, yung sagot sa dalangin ay biglaan na lang gugulatin, no? Masusurpresa ka daw sa mga pangyayari, sa mga positibong mangyayari sa'yo, positibong pwede mangyayari sa'yo. And at the same time, yung linya niya ay puro tudulanin, no? U-A-I-N-G, no? G-I-N, no? Parang ganun yung rhyming, yung rhyme schemes niya na ginamit. Tudulanin, parang ganun. So, gugulatin ka na lang ng masusurpresa ka sa mangyayari sa'yo kahit na napakahirap na mga dinaanan mo. Ang ihip ng hangin ay hindi pabor sa akin, sabi niya. Na gano'n naman talaga. Normally yun, sa pag nagsisimula ka, hindi pa, pakiramdam mo ikaw mag-isa laban sa lahat. Na parang ganun kahirap. So, maraming nakaranas ito. Ewan ko lang yung iba. Pero halos siguro, karamihan ay nakaranas ng paghihirap habang pinapasok mo ang larangan na ito. So, tuloy na natin. Malulunod ka sa lalim, malamang susunod kang hihilain. Ang lahat bago aralin, sarili dapat mo nang kilalanin. Sa layo ng lalakarin, bibihirang papalarin. Handa kang patatawarin, basta wag mo lang paaasahin. Di na kailangan basahin, di ka napapasa sa'kin. Sakaling di ka mapapasakin, sisindihan natin pasa sa akin. Isipan lang ay wawasakin, kalungkutan lang wawasak sa akin. Mawala man lahat, basta di lang ikaw, kasi baka di ko kakayanin. Lahat ay aking hahamakin, kahit saan ikaw ay hahanapin. Hirap ay kakayanin, hanggang tagumpay ay mapapasakin. Hirap ay kakayanin, basta ikay mapasakin. Hindi niya daw kakayanin na mawala. It's talking about music, no? Na kahit gaano kahirap to, magpapatuloy ako sa'yo. Kasi parang, for the love of music. Dahil mahal ko tong ginagawa ko. Yun yung ibig niya sabihin. Na kahit ano pa man na mga pangyayari sa buhay ko habang ginagawa ko to, walang problema sa akin. Kakayanin para sa iyo, lahat ay kakayanin. So, yun yung mga sinasabi niya. And, sinabi niya na lulunurin ka sa lalim, no? Parang hihilahin ka. Marami nang hihila, maraming sumusubok na sirain yung will mo, yung determinasyon mo. Etong mga sinasabi niya dito ay talagang kahit anong determinado akong pasukin to. Determinado akong kuwain kung ano man ang gusto kong marating sa larangan na to. So, yung pagmamahal niya sa musika ang naging dahilan o nagsilbing dahilan para magpatuloy na magpatuloy. Yun lang yung sinasabi ng buong verso niya. So, yun. Hanggang tagumpay ay makibit niya raw. Tuloy na natin. Huwag maingay kapag naghihimay. Tagumpay lang siyang mag-iingay. Huwag maingay kapag naghihimay. Hahayaan na tagumpay lang siyang mag-iingay. Sinasabi ng pinaka-hook, no? Wag maingay kapag naghihimay, tagumpay ang siya mag-iingay. So parang sabi niya na tahimik ka lang habang gumagawa ka at kumikilos ka ng gumagawa ka ng mga hakbang para sa larangan na to. Tahimik ka lang. Kumbaga, yung lahat ng diskarte mo eh pabayaan mo lang na kumbaga hindi nila makita, hindi man nila makita. Kumbaga, hindi mo pinagyayabang ang kahit ano pa mang ginagawa mo. Hayaan mong yung tagumpay ang mag-ingay para sa'yo. So, tagumpay, hayaan mong tagumpay ang siya mag-iingay. Eh, may ano to sa kasabihan eh. May isang kasabihan. Yung pinaka-sweetest revenge ay success, no? Yun, isa sa mga kasabihan, no? Sweetest revenge daw yung success. So, kapag yung mga nanlait sa'yo, yung mga pumula sa'yo, yung mga hindi naniwala sa'yo, pagdating ng panahon na nakita nila successful ka sa ginagawa mo and yung ingay nun, yun na lang yung oh, tama siya. Bakit nga ba hindi ako naniwala sa kanya? Yung mga ganun, no? Yun yung pinupunto ng chorus, no? Yun nga sabi ko, yung hook. Nahilig ako sa mga ganyan, no? Dapat yung hook, eh, nagpapaintindi na ng buong kanta. Kumbaga, doon pa lang sa hook, alam mo na yung lalamanin ng kanta. So, dito, eh, huwag maingay habang naghihimay. Pag naghihimay, ibig sabihin, habang may ginagawa ka, habang gumagawa ka ng mga hakbang, patungo doon sa tagumpay na hinahanap mo. So, tuloy na natin. Huwag maingay kapag naghihimay. Tagumpay lang siya mag-iingay. Huwag maingay kapag naghihimay. Hayaan na tagumpay lang siya mag-iingay. Ayun pala, no, simula umpisa, no, pinapakita yung isang pira-karakter nila na nagpa-practice siya, nahihirapan na siya, ang dami niya mga nilukot na papel. Kumbaga, yun yung panahon na naghihimay siya. Nag-iinsayo siya, nagpapalakas siya para dahil dun sa mga panlalait sa kanya, gusto niyang patunayan na kaya niya yung mga ginagawa ng mga yun. Parang ganun yung pinakita nung buong video na dito sa tao na to na hindi siya nawawala ng pag-asa na nagiging positibo siya doon sa kahinaan niya na yun. Eh talaga nag-ensayo siya, nagsulat siya, nag-practice, nag-rap siya. Hindi niya tinanggap niya bilang hamon sa kanya yun para maging mahusay siya, parang ganun, no. Tuloy na natin. Yo, tonight we got our undefeated champion right here. Make some noise for the motherfucking champion. The balls to fuck with the champ, better step up your game. And so to any gutsy motherfuckers out there who wants to battle the champ, para may eksena pa na babattle siya sa champion, no? Undefeated champion, no? Tapos style yung ano, no? So kung napanood niyo yung 8 Mile, na M&M, pati yung music video, no, no? Ganun yung concept, no? Ang galing na to. Pinutol nila yung mismong kanta para isingit itong mga mag-i-enhance nung nilalaman ng kanta yung mga ganito storyline, kumbaga kung tawagin sa video ay storyline. So, yung plot nung kwento nung mismong video ay maiintindihan mo ng gusto yung kanta. Tanda ko pa nung hinangad ko ang maging pinaka, diba? Talagang ramdam ko pagdududa sa likod ng titig nila. Animoy hamon kung ini, isa-isa tila bigla na lang isip nila. Nag-iiba na, alam kong may natitira pa, kaya sige bera. Lahat din ang kasuungan, kahit minsan medyo kulang. Walang labang inurungan, lahat akong pinuruhan, pinulutan. Mga tao, lagi na akong tinutukan. Ilang beses tinulugan, pero di ko sinukuan. Basta wag lang dumating yung araw, manginayang sa sarili na kung bakit di ko sinubukan. Marahil yun, no? Nung umpisa na pinangarap John na maging pinakamagaling, tapos yung mga titig na mga tao eh hinuhusgahan yung kung ano man meron siya, yung ginagawa niya hinuhusgahan, so mga pagdududa. So same pa rin nung sinasabi ni Malupit rin doon sa sa unang verse, no? Yung mga duda ng mga taong nasa likuran mo, yung mga bulong-bulungan nila na hindi mo kaya, yung mga nagsasabi niyan, yung mga nambabash sa'yo habang nagsisimula ka, habang mahina ka pa, habang nagpapalakas ka, eh marami talaga niyan, marami kang mararanasan as you go along, no? Habang step by step ay binabakbak mo. Kaya lang, baka nga daw, kaya niya itinuloy, eh baka daw pagsisihan niya na hindi niya sinubukan. Yun ang pinaka-importante, eh, sa lahat, eh, yung thinking na gano'n, ah. Huwag ka munang, kumbaga, parang pag nagdududa ka sa isang bagay, may gusto kang pasukin, tapos nagdududa ka sa isang bagay, tapos huwag na nga lang, baka ganito resulta, eh. So, talo ka na agad kasi hindi mo sinubukan, no? Paano mo malalaman yung tunay na kasagutan nito kung hindi mo susubukan yung isang bagay, di ba? Yun yung ibig sabihin niya, na at least kahit na matalo ko o hindi ko marating yung gusto ko, eh sinubukan ko pa rin. Yun yung ano, kahit nagdududa daw siya dahil sa mga pampupulutan sa kanya, sa mga sabi-sabi ng ibang taong hindi naniniwala sa kanya, eh tinuluyan niya pa rin. At least hindi daw siya magtatanong pagdating ng araw na ano kaya kung ginawa ko to, ano kaya kung sinubukan ko. So parang ganun yung sinasabi niya. So tuloy na natin. Dahil ngay minsan, hirap magtimpi sa mga nakakarindi. Ninyong kwento sa likod ko, natangi kayo rin pumapatay silbi. Abawaw. Ngayon, kagaya, no, minsan napakahirap magtimpi. Totoo yun, na hirap magtimpi, no? Pero mas siyempre, yung pagiging yung paglawak ng unawa mo, na unawain na lang. Sige, hayaan mo sila, ganun lang naman sila, eh. Yung mga salita ng salita sa likuran mo na naririnig mo through ano, sa ibang common friends na, uy, alam mo, sinisiraan ka ng mga yan, ganito ka daw. Marami mga ganyan, eh, na yun lang naman yung kaya nila. May mga taong ganyan, ang ugali lang. Sabi ko nga, eh, napakadali. Mas madaling manira kaysa gumawa. So, totoo lang, yan, ugali yan ng Pinoy, kaugalian ng Pinoy, manira. Kapag may nakikitang magandang ginagawa yung kapwa, sisiraan pa, di ba? Yeah. Dulot siguro ng inggit yun. Siyempre, wala namang ibang dahilan nun, eh. Baga, kung hindi ka naman natatapakan ng isang tao sa ginagawa niya, tapos bakit mo sisiraan? All of a sudden, sisirain mo, wala namang ginagawa masama sa'yo. Yun, isa yun, dulot yun ng inggit. Pero tuloy na natin. Wow, tindi, anong para sa kultura, ha? Yan na lang ba lagi, G? Lagi na lang charity. Huwag mo ako sumbatan, lumaki ako sa gig na walang talenti. Ano? Oo, lagi na lang charity, no? Tama, no? Para sa kultura, marami nang ihingi niya, no? Tol, para sa kultura, suporta naman. O, charity event to, tapos lumaki ako. Huwag mo ako sumbatan. Walang, kumbaga, kung humihingi siya man lang ng TF, eh, trabaho yan. Kung yung mga artist ay humihingi ng talent fee sa isang event, eh, natural lamang na bayaran mo, magtatrabaho sila para dyan, di ba? Natural lamang, pero siyempre, pag mga charity events nga naman, eh, may mga discount yun. Pero hindi ibig sabihin, libre, no? Pwedeng libre, kung talagang yung proceeds na, ano, pero wag mo sumbatan yung artist kapag nangihingi ng talent fee, eh, professional fee nila yan, trabaho nila yan. Pag yung driver, inarkila mo. Tandaan mo, kahit charity yan, pag yung driver, inarkila mo, babayaran mo yung driver. Oh, same with artist, no? Kaya medyo jackass yan, yung mga ganyan na sumasama pa loob kapag siningil, no? Hindi mo maintindihan na trabaho yan, hanap buhay yan ng mga artist. Yun, yun na lang yun. Umintindi ka, kung nakakaintindi ka talaga. Na, totoo yun, no? Para sa kultura. Para sa kultura, eh, di ba? Kung nakaintindi ka, kung ikaw mismo ay sumusuporta sa hip-hop, alam mo kung gaano kahirap kumita ng pera dito, di ba? Dapat isa ka, yung mga organizer at mga producer, isa ka sa mga unang tao na nakakaunawa niyan. So, tuloy na natin. Ano, daming nais makasingit dyan. Tutulungan ka sabay iyong pag-igihan. Hatapos pag nag-ingay, ikay pag-inita. Yung tulong binibigay, hindi binibilang. Nakapagkumita, mayabang agad pag bumida. Minsan... yung mga tumutulong na sinusumbat yung nagawa nila, no? Kapag bumida, mayabang agad kapag kumita, no? O, dito sa kanta na to, parang sinasabi ni 6th Threat yung mga sama ng loob, yung mga pinagdaanan niya, no? Habang naglalakbay siya, yung mga nadaanan niya. Totoo tong sinasabi niya lahat. wala akong masabi kasi lahat to naranasan ko. O, tuloy na natin. Galing pa sa naturing, abong kaibigan. Tandaan mo din lahat, mayabag sa iyong gasolina. Kaya, huwag maingay ka pa. Tama, hindi lahat. Kahit na yung mga kaibigan mo, hindi lahat may ambag sa iyong gasolina. So, pasalamat ka na rin. Kung ikaw ay may mga kaibigan na todo support sa iyo, pasalamat ka sa mga yon. At doon sa mga kaibigan mo na kinukuha lang yung oras mo para at inuubos sa walang kwentang bagay, eh, hindi mo mga kaibigan yan. And at the same time, kapag yun nga, na lagi kang nagiging kaibigan ka lang kapag kukuhain ka ng, sa event ng libre. Mag-isip-isip ka na. Pero kung talagang kita mo yung ginagawa niya ay pagtulong sa komunidad, so pwede naman yun. Siyempre may mga exception to the rule, no, na tinatawag. Ako man mismo ay kumatanggap ako ng mga gigs at events dati na libre. So yun. So walang problema yun. Pero hindi lahat ng kaibigan mo ay naging tulong para maging gasolina. Yung gasolina ay yung will mo para dumiretso, yung mga kinakarga sa'yo na sa utak, di ba? Yung mga emotional na suporta na nagpapadagdag sa'yo para lalo mong pag-igihin at lalo mong ituloy at maging inspired ka habang humahakbang. Yun, yung mga ganon. So may mga kaibigan talaga nagbibigay nun, at may mga kaibigan rin na walang kwenta ron. Tuloy natin. Pag nag-iimay, tagumpay lang siyang mag-iingay. Huwag maingay kapag nag-iimay, hahayaan na tagumpay lang siyang mag-iingay. Huwag maingay kapag nag-iimay, tagumpay lang siyang mag-iingay. Huwag maingay kapag nag-iimay, hahayaan na tagumpay lang siyang mag-iingay. Huwag maingay kapag nag-iimay, tagumpay lang siyang mag-iingay. Huwag maingay kapag nag-iimay, hahayaan na tagumpay lang siyang mag-iingay. Huwag maingay kapag nag-iimay, tagumpay lang siyang mag-iingay. Huwag maingay kapag nag-iimay, hahayaan na tagumpay lang siyang mag-iingay. Yun, tapos na to, no? Ayun, props dun sa sa visual dun sa music video. Mas na-enhance niya yung sinasabi nung kanta. So ang galing nung storyline nila. So props dun sa inyo, tol, yung gumawa nito, yung Square Nights Creatives, ang galing. Sino man yung nag-isip ng storyline, ang galing. Tapos yung kanta ay somewhat inspirational, no? Lahat tayo, yung mga kapwa rapper ko at gaya ko, gaya rin nila. Kung ikaw ay rapper o aspiring rapper na nakakaranas ngayon ng mga pambubuli o kung ano man, na nahihirapan kang pasukin yung kultura, eh tingnan mo na lang tong kanta na to, pakinggan mo tong kanta na to para malaman mo na hindi lang ikaw ang nakaranas nito. Yun ang gusto nilang iparating nila. So kung tingin mo ay mahina kasi isang parte, eh keep on practicing, no? Huwag kang magsasawang magsulat. Kung mahal mo ginagawa mo, eh tuloy-tuloy mo lang yan. Kasi hodang konti lang nakikinig sa'yo. Kasi the mere fact na may nakikinig sa'yo, eh sapat na yan. Plus na yan sa'yo, sa sarili mo. Nagagawa mo yung gusto mo. Hindi ka ba masaya doon, di ba? Kung masaya ka sa ginagawa mo, eh plus na lang kung marami makikinig sa'yo. Ganun na lang, maipahatid mo yung mensaheng gusto mong sulatin. At saka, lahat talaga tayo ay nakaranas ng paghihirap. Mas maswerte na lang kayo mga millennials dahil napakadali nang i-share ng mga kanta. Eh, lalo na kami, nung wala pang mga panahon na to. Tapos yung, wala pa yung social media, di ba? Napakahirap i-share ng mga kanta. Ngayon, i-maximize nyo yung resources, no? Yung paggamit ng social media. Pero wag nyo pong pupulutin yung hate as you go along. Marami kang mararanasan na magbibitbit na magbibigay sa'yo ng galit sa puso mo, eh wag mong ikimkim yan dito dahil yung mga maisusulat mong kanta ay punong-puno ng hate. Sobrang dami ng hate sa musikang ito. So wag na tayong dumagdag. So, sana yung mga bago ma-inspira. Maging inspira ka. Kesa pulutin mo ay galit, inspirasyon yung mga pulutin mo. Tingnan mo yung mga tao na napapakinggan mo at sasamahan. So kung tingin mo ay makakatulong yan o may mga karunungan kayo napupulot dyan, eh samahan mo yan, eh. Pero kapag dinadala ka yan sa mali, eh mag-isip-isip ka na. Pero kung ano man, yung pagmamahal mo sa musikang ito, eh ituloy-tuloy mo lang. So for the love of hip-hop and for the love of music, mangyayari at mangyayari. Kapag para sa iyo ang isang bagay, mangyayari yan. Huwag ka lang, kaya lang kapag sumuko ka, walang mangyayari sa'yo. Ayun, hanggang doon lang. Maraming salamat mga utol sa pagtutok. Napakaganda nung kanta na Tagumpay ni Malupit at 6th Threat. Congrats sa inyo mga utol. Kilala ko to si Malupit sa kasama ko na rin to sa Davao. So shoutout sa mga lahat ng Davao Hip Hop. Napakarerespeto po ng mga tao na yan. Kila NC Pongwan, kila Sak Maestro, sa Legisdados. Shoutout sa inyo lahat mga utol. Pasensya na yung mga hindi mga nalimutan ko. Shoutout sa inyo lahat. Patuloy tayo. Yun. Maraming salamat. Mag-iingat tayo lahat mga utol. Salamat sa pagsama sa akin. Ako po muli si Target. Saludo po.